34 pa ako pinili yan. Mabilasak talaga. Kuya, wala bang ahas dyan? Pag may lumabas, may ahas. Pero pag wala. Sa kami ni mama. Ayos na yun, relax na yun. Okay na yan? Yan. Shit, nakakatakot to. Yan. Yikes! Ano kuya? Saan ng ano? Dandahan lang. Stop mo na po kayo dyan sa may tao. Okay. Matibay dyan. Hindi yan. Matibay yan. Ito, malabig ka. Huwag mo bibigyan sa labig. Halubin. Tingnan natin yan. 1, 2, 3. Yung kanan nyo, dito kuya. Dito. Okay. Tapos yung kaliwa dito. Hawak ko kayo. Hawak lang. 1. Oh, kuya. Dito kayo sa lobby. Yan, sige. Wait lang ah. Oh, sige po. Yan. Hawak lang po dito sa lobby. Dito. Dito kuya, dito. Ayan na, may butas. Yan. Kung tayo bababa sa kabila, madali dun. Wait lang. Dapat ganito. Ayan, diretso. Angat pa. Yan. Next pose, board. Alin po? Ay, ngayon lang ito. Ito.